Lumpingan umatid tuwa rumbuloy pembantangan sa bandara Cotabato sa pulo-pulo lubang Samoro. Ingid sa Pilipinas, taman kulang umadunya. 99.0 Prime Radio Cotabato, DXGC, Voice FM. Singan na kalilintad ang dubaya-bayatan langon. PDA sa Kawang-Kawangan, pagkalagyan sa radyo ng Bangsamoro Development Agency o PDA, mga katamanan do ilmo, makapagpag sa kilimakan ng PDA. Sa PDA sa Kawang-Kawangan, sa bangsa. PDA nginitsa, tumanginyamong sa mga kalibagan ng Bangsamoro Development Agency, PDA sa Kawang-Kawangan. Siya sa The Voice FM 99.0, ano mga pihitan ng mga radyo tanong, PDA sa Kawang-Kawangan. Wala ka bang ipan ko? Maputi din? Uy, wata ko. Ikaputige, ikamut pang gedingali ng ka. Inamandog kasi sa nagtanong sa madrasa, so usto kalimpyo sa ngipan, ang lulawas. Nga ba sa tahdiriya program ng Bangsamoro Development Agency? Oy, ina! So tahdiriya program ay isa sa mga programa ng Bangsamoro Development Agency o BDA. Kapag sa niya ba a programa sa water, sanitation, and hygiene o WASH, abamando sa kalimpyo undo kalinis ng mga wata. Kapag sa niya ba ang mga programa sa A Single Drop for Safe Water undo United Nations Children's Fund o UNICEF. Mabuti pinamadyan na ka na. Uy, norm, baguan to negosyo ko. Ngina negosyo, doon ang kanatawan. Kabagambar sa banana fries. Isa sa mga ibamando ng BDA, kainigulalan sa programa nila na pledge. So pledge atau ka-program for local economic development through enlightened governance and grassroots empowerment ng Bangsamoro Development Agency at pinunduan ng Mindanao Trust Fund na pagsuportan ng International Labor Organization. Bapa, nag-ayon din sa mga pagalitan naman sa bala? Uy, sabab sa programa BDA kapadasan ni Bugs nakasulan. Isa na nakatama sa gas o ano kanong programa. Alhamdulillah. Bagay din Bangsamoro Development Agency o EDA and the United Nations World Food Program o UNWFP pinangalan Empowerment to Food Sufficiency and Environmental Management o SEPSEM. So SEPSEM na ipagtabang sa kapag mga programa ng PDA na ukit sa kapaganggay sa gas aglatuan sa food for work and food for training. Bay, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Agency, ang Bangsamoro Development Plan, isang comprehensive. Alam mo ba yung Bangsamoro Development Plan? Yung BP, dinig ko, ito ay plano para matugunan ang mga pangangailangan natin. Ganun ba? Oo. Alam mo kasi, mahigit 3 milyong mamamayang Bangsamoro ay mahihirap. Maraming bata ang hindi nakakapag-aral, maraming mga lugar ang walang kuryente at malinis na tubig. Ito yung ilan sa mga gustong tugunan ng BDP. Kasali ba kami dyan? Oo naman, ang BDP ay inklusibo. Muslim, Kristiyano o lumad, kasali sa BDP. Sali rin ako dyan. BDP para sa kapayapaan at kaunlaran. Suportahan ang Bangsamoro Development Plan. Ang bahagi ito ay hatid sa inyo ng Bangsamoro Development Agency o BDA. Akat sa kawon ni di magaga. Maso pag-harvest karmon sa fish pan may kasmambo. kanabong gid, manangkas bo, ikapagasla na mga sadako. Sa lulok na patulan, kung napaka-harvest ka dun. Bali ba? Uy, sabab kanuin mo, ang katawan ko, ang organic feeding formulation ng BDA. So organic feeding formulation,
nakatupad sa Community Development in Conflict-Affected Areas in Mindanao o CDCAM project na Bangsamoro Development Agency o BDA. Kahanda no programa ikapatabang sa kapagkapya kanong mga dalpa ang nakatala sa kinambunwa siya sa Mindanao. So BDA CDCAM project na pupunduan ng Japan International Cooperation Agency o JICA hando pagtabangan ng mga experts ng International Consultant Network Limited o ICNet. Ayan, tumulog na rin. Uy, di ka pan. Alalaya ko pan. Kadya ako pagkailay ka brown out. Malibutan na banala. Nandun na kwinta ka tayan. Aming ka bang sa muruman niya kadaramon plano ni namana ron malibutang adaramon pa dyan ng anlon. Sa Bangsamoro Development Plan o BDP, ainumbal no Bangsamoro Development Agency o BDA. Sa yaning kahanda na makatutulo kanulalan kanong mga Bangsamoro. Jose, anak, tumigil ka muna sa pag-aaral ngayong pasukan. Bakit, Nay? Patapusin na muna natin ang ateriya mo ng high school. Paano ako makakapagpatuloy ng pag-aaral? Mahal, may usap-usapan sa barangay, yung BDP. Plano daw natutugon sa problema ng Bangsamoro. Ano kaya yun? Ang Bangsamoro Development Plan o BDP ay komprehensibong plano ng Bangsamoro para sa mga Muslim, Kristiyano at Lumad. Nakapaloob dito ang mga programang pang-ekonomiya, kabuhayan at infrastruktura, serbisyong panlipunan at kalusugan, kapaligiran at likas na yaman, kultura, pamamahala. Sa BDP, maaaring mapabuti ang access to education at ang kalidad ng pagtuturo ng mga guro. May papatupad ang mga ito sa pagtatag ng Bangsamoro Government. Dapat pala nating suportahan ang BDP. Suportahan ang Bangsamoro Development Plan. Ang bahagi ito ay hatid sa inyo ng Bangsamoro Development Agency o BDA. Pakat, masabag yung motoron ka. Uy, pakat, masalay na tipid ko sa kuna. Sabab sa manangkas, ang dumig ka baba, igasto sa kababuli sa produkto sa kuna. Masabo na rin nakadabang na tire pata niya. So, kung sa TFRDP na bidiya. Sanay ito na. Mapia maambon. Sa Mindanao Trust Fund Reconstruction and Development Program o MTFRDP ng Bangsamoro Development Agency o BDA apagtabang sa kapapagkapya ng mga dalpa ang nakatala sa kinambunwa siya sa Mindanao. Sa Office of the Presidential Advisor on the Peace Process o OPAP so MTFRDP na pagpunduan World Bank sa tabang no European Union, DFAT Australia, Canadian International Development Agency, Swedish International Development Agency, United States Agency for International Development, and New Zealand Aid Program. Dato, yun ang kapungadang kapan. Ina, manasoon na layang makulong sa kapanggram kalalamagan sa kampo. Asal preparado, aming kapambunma. Wata po, nakambityahan na kami din kani-ana ng ka. Sinama unong ka, na di ka nalang ka din nasisita. Kapag ka sa kampo, ang sigid sa sinapan. Pangagi ka, kapag ka din ang pandalit. Kapag mga pakatin ka, dapat tuloy kalingahan ka. Uy, syukran gid na ko. Sa Bangsamoro Development Agency o BDA na tagapada ng United Nations sa kapagsulong sa kampanya sa suwata na sundalo. Children, not soldiers. Ang bata ay hindi sundalo. Hashtag Children, not soldiers. Ana, alam mo na ba? Ang alin, Munera? Ang Bangsamoro Development Plan. Bangsamoro? Di ba para sa mga Muslim lang yan? Hindi para yun sa lahat. Muslim, Kristiyano o Lumad ay kasali sa Bangsamoro Development Plan dahil kapag ito ay naimplementa, layunin ng BDP ay makapagbigay ng mga pamamaraan at rekomendasyon tungo sa pag-unlad ng Bangsamoro. Tama ito ang mga programang pang-ekonomiya, buhayan, infrastruktura, serbisyong panlipunan, kapaligiran o likas na yaman, kultura at pamamahala. Dapat kong makialam at makibahagi sa Bangsamoro Development Plan.
Suportahan ang Bangsamoro Development Plan. Ang bahagi ito ay hatid sa inyo ng Bangsamoro Development Agency o BDA. Isagay, isinikil siya sa inan sa tadiriya, serta na adanad sa gipanin. Ma'am, mayabaw sa tahaderiya? Yamadakali ka pandadalamot kuminsa ka ba mandu? Uy, babo. So tahdiriya na bagusa sa kandadalamat. Naginasukan dadalamat na pagkadtabang ka ng mga wata. Katagkataw nilan sa kandrowing, indo kapangolor. Kapyabon sulawas silan. Sa kapagkatalagoy, kapapawdo, amay kapandadalamat silan. Paano ni kapagkataw nilan? Adin bagusalan no a lesson plan? Uy, babo. Adin bagusalan ng mga guro according to pagkilala na Department of Education, indo so tardiya, noong punga na MILF. Mapiyabas na sa tahaderiya. Uy, babo. So kabangagi, nuwata at lulagon, iumuling taman sa Limalagon, labi ikapyanin o mengka ipagugit sa gabandadalamot. So mga wata sa tahderiya, namal mo pagkataw sa bab sa kapandadalamot. May tuwasan? Siya ako pa pangagin suali ni Hasan. So programa na tadiriya na ipinggulalan ng Bangsamoro Development Agency atau ka BDA, ando tabang no United Nations Children's Fund atau ka UNICEF, ando sa gobyerno ng Australia. Yang kahanda na ando makanggay ka ng Bangsamoro awata, sumapya ando balanse ay edukasyon. Ahmad, nakinag ka tudulan sa tahdiriya? Hindi na ba tahdiriya ba nan? Ya, ako nakinag na pagkatawso nga ta sa basa na Arabic do English. Banal. Mapyato dulan nan. Hindi ka na namo. Sa lako sa kasulat, kabilang, do kan drawing, pagkatawpan sa mga wata sa kalitis lawas. Do, igpamapan sa nilan, sumapiangay. Alhamdulillah. Saan ko ba sa tagdire papangagin sa mga wata ko? Di ka muna. Hindi ba siga pakibagid sa makapantag sa namba? Saan sa tagdire senta masikin sa kita no? Siya ka, lumuta. So programa na tadiriya na ipinggulalan ng Bangsamoro Development Agency atau ka BDA, ando tabang ng United Nations Children's Fund atau ka UNICEF, ando sa gobyerno ng Australia. Yalon kahanda na ando makanggay ka ng Bangsamoro awata, sumapya ando balanse ay edukasyon. BDA sa kawangan paglayan Development Agency o BDA, mga katamanan do ilmo makabatag sa pagkan ng BDA, tuntayan sa BDA sa kawang-kawangan, mga bityala, tututunan sa Bangsamoro, pamakikinagin siya sa BDA sa kawang-kawangan, mangingidsa, magigmong sa mga kalbagan ng Bangsamoro Development Agency, BDA sa kawang-kawangan, siya sa The Voice FM 99.0, mga pilitan ng mga radyo tanong, BDA sa kawang-kawangan. Oras na ng mga Bangsamoro sa 15 ka minutos, ikinalampasin sa alas 11 sa Amagan Moto. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa bihi nasta'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kanu makasulid pagalitan mo mga Bangsamoro aba makikinag kanya ba programa tanong mapiyang mapita sa likitan lang sa iyo halafos maayong aga maayong buntag naimbag na bigat sa mga kapatid po natin na mga non-Muslims na mga Bangsamoro na nakikinig sa programang ito. Magandang umaga po sa ating lahat yan.
bababa pa na syukur tanong naon kanulah sa bahanang huwat sa ala sabab sa nakasampay pa mun sa nyaba gay abaraka yung mga umutan no sa nyani maana inshallah na magkapakikinagatan no pa mun kanu nyaba a programa tanong sa maka-share namin sila kanu sa mga updates kanu regarding kanu mga previous activity, ongoing activities and upcoming activities nubang sa Moro Development Agency. Kanuyngana no BDA Communication Group, sakip man susulod pagaling no sa agama Islam ang nakaganap bun mamo sa Bangsamoro Development Agency, manas si Zuhaya. Mga babo-bapa no ti kami no sa dalama sa Koras ato inshallah kapag adabata no makashare namin sila kanu sa mga updates sa dudop no Bangsamoro Development Agency. Ang sa Cotabato na ika-10 no ulan-ulan no September 2017 siya sa Gregorian calendar. Ika-27 man naman siya kanu ulan-ulan no Julhijja. Siya kanu Hijri calendar. Kay sa Cotabato na gayna isni first day of the week. Huwag kagi nakamay ito na, of course, na pagsalaman tanong sa mga listeners within the city of Cotabato, sa mga Cotabateños ba magkikinag kano niya ba programa tanong si Babu Bapasan Maya katipuan sila nang salam sa kita lang sa and of course ng mga listeners tanong siya sa Balabala munisipyo no Bangsamoro homeland na walang sawang nakikinig sa programang BDA sa Kawang-Kawangan. Salam sa kita nulangon san. So mga listeners tanong ga-access no Yabay station tanong 99.0 Voice FM. Particularly siya kanong munisipyo no Matanog, Barira. Siya tampa sa area ni Dato Odin Sinswat and of course mga listeners tanong ang mga pagalitan ng mga ira nung siya tampa sa munisipyo na Parang. And of course probinsya po ng Maguindanao na nakikinig sa mga listeners tanong sa Wisa ko na ba ito ganyan na isni mga babo-bapa na makashare namin sila so mga activities tanong ongoing activities sa Moro Development Agency so mga previous activities and of course so upcoming activities sa pakangulalan no ahensya tanong amana subang sa Moro Development Agency. Speaking of ongoing activities na sa Maya mga babo-bapa na alhamdulillah na ongoing sa Mayang so activity tanong which is itong kanina po alas 10 na andun po tayo kanina sa opisina po ni City Administrator Dr. Danda Wanday. Alhamdulillah sa mga babo-bapa na present po natin. Ini-present tanong sila kanin. So itong tinatawag nating for information ni babo-bapa, we have itong tinatawag nating integrated demo farm. Integrated demo farm, we have 3 sectors which are itong tinatawag nating agriculture sector, livestock sector, and also fisheries sector. Kung saan, so mga ilmo ato, mga technologies at mga na nakuha natin, na learn natin for how many years from our implementation, from the implementation ng mga programs tanuan to na-replicate, inshallah na na-replicate kanya ba integrated demo farm tanuan niya. Ongoing bun sa Mayang, na-establish na po ito siya, located po siya sa barangay Lugay-Lugay, at siya tampa sa sitio Pagalungan, Bagua Dos, Cotabato City. And yun nga po, kanina po, alas 10 bato, nakasama po natin ang ating mahal na City Administrator na si Dr. Nawanday to present at we have presented itong tinatawag nating BDA Demo Farm, matawag na BDA Integrated Demo Farm. Kasama po, of course, ang ating mahal na Executive Director na walang iba kundi si Ustads Muhammad Shuaib Yacob. Gusto mga taga-padata no mga staff sa Bangsamoro Development Agency, and of course, kasama din natin ang ating mahal na Deputy Executive Director na walang iba kundi si Engineer Windel Jangkalan, and of course supad pan kano mga kakatano papanalos bunun kano nya ba mga interventions na ba niya tawag mga activities na niya ba niya kasama din po natin ganina si Sir tawag si Professor Hashiman Tikayan, ang ating HRD head, tawag Human Resource and Development Division head, and of course kasama din natin yung mga kaka natin na
sumusuporta rin po at pagkadabangatan bun kanu kapag gulalan kanu niya ba integrated demo farm no Bangsamoro Development Agency. And yun nga po kanina after nung presentation nitong mga konsepto nitong tinatawag nating integrated demo farm, alhamdulillah na nag-continue sa Metowasu team. Binisita po nila itong demo farm natin yan yung mga nasa Maya na katitimpuan na sa Maya sila sa Sitio Pagalungan to of course to visit the current status nitong tinatawag nating integrated demo farm na alhamdulillah mga babo-bapa ito na yung produkto, isa ka ng mga produkto ng mga mas na-gain tano ang mga knowledge technologies from the mga timpo ato timpo ang mga programs tano like yung tinatawag nating community development in conflict affected areas in Mindanao at tawag kanya ba so CDCAM na kung naaalala po natin na ga-replicate tano bun sa mga technologies ga-replicate bun no mga kakatano siya sa CDCAM sa mga technologies ato pagkanggulalan yan kan mga people's organizations na kung saan ito naman alhamdulillah na isarang yabas kanin kan mga produkto ni na yaba BDA, IDF tano tawag ka integrated demo farm and of course na siya sa iba't ibang provinces under the jurisdiction of the Bangsamoro Development Agency. We have madakal sa mga people's organizations tano ongoing bun suka po implement nila kano mga technology batong farming siya sa agriculture and fisheries livestock ongoing bun sa Maya so papanalusan nila bun so so establishment at kinaadan kano mga demo farm out of that technology na na-learn tano during the time no CDCAM and of course opo yun yung samayang katitimpuan pananalo sa activity tano and of course inshallah sa September 22 po by Friday if I'm not mistaken by Friday, September 22, inshallah, na of course, bibisitahin naman po ng ating mahal na Undersecretary ng Department of Agriculture, na walang iba kundi si Attorney Dilanggalan, pabisitahin ng demo farm tano. We really appreciate it na alhamdulillah na inshallah mawi-witness niya po on tatawag kami and personally niya ba integrated demo farm tano inshallah. And of course, makakasama din po niya sa visit na ito yung ating mahal na Executive Director na walang iba kundi si Ustad Muhammad Shoaib Yaqub. For more details, information inshallah na i-share tanong by Monday inshallah kung ano ba yung mga magaganap during this visit. And in fact, inshallah, napaprepare tanong sa Mayan para sa niya magkapambisita no Undersecretary no Department of Agriculture inshallah. And pag mga samaya alhamdulillah mga babo-bapa na ongoing bun samaya so activity no DOST arm which is yun nga po inimbitahan tayo na maging atawa ka inimbitahan tanong nilan kanunya ba masala activity nilan siya sa municipal gymnasium no Sultan Kudarat Maguindanao and in fact na bukas na po yung tinatawag nilang scientific fora na kung saan alhamdulillah na in-invite nilang mga babo-bapa so aside from us na in-invite nilang muna so mga miyembro no people's organizations tano siya kanu programa tanuan to program for local economic development and grassroots empowerment tawa kanya ba so pledge ato kung naaalala po natin na ba so programa ato pagkanggulanan ng Bangsamoro Development Agency in partnership po sa Japan International Cooperation Agency at tawag ka JICA. Opo, yun nga po bukas katawag ka nyaba kagina ba niya iganap ba niya kagina ikinaludsuno activity no Department of Science and Technology at tawag ka DOST arm. Para sa tuba activity nila na to tawag ka regional celebration no National Science and Technology Week. At tawag ka niya ba so NSTW nagsimula po ngayong September 18. Matatapos po siya on September 20, 2017. Siya bun na held gymnasium no Sultan Kudarat Maguindanao. With the theme, yan yung tema sa
niya ba year na Science for the People, aggaham para sa bayan. Way very essential ito siya na activity for us mga babo-bapa, labi pa ni amaga to kagina inshallah na to ba sa scientific fora na kung saan galimod invite nila para pantag ka-attend at ka-attendance ng mga people's organizations no kasi yun nga po sabi nila dito po ay parang maa-assist kadabangan sa mga people's organizations no on how to register yung nabuo na cooperative po at tawag yun nga po yung people's organization natin inshallah. Then mamaya naman po, 1:30 p.m. na bibisitahin naman po tayo ng high-tech way para po regarding po niya mas kanin ka ng mga scholarship program nila and at the same time sa mga trainings nila na to aluga baton sa Hiroshima University. Inshallah, bibisitahin po nila ang ating mahal na executive director for a courtesy meeting para po sa upcoming another memorandum of agreement inshallah for more updates na inshallah by Monday na sisikapin natin na maibigay yung kabuuan ng mga detalye kung ano ba yung yun kabarapanta gininya ba kanong mga Bangsamoro especially so mga youth na kung natatandaan pa natin kanong mga previous niya kinapagadabatan nagalabit mong regarding kanong ba Hiroshima trainings ba niya lu sa Hiroshima University at tawag lu sa Japan inshallah and yun nga po, 1:30 today, inshallah, na by Monday na kaanggitan sa mga updates if may mga possible ba na kagaya nung dati na pag-announce kabanuntul sila ng mga willing mag-join dito sa tinatawag nilang training na ito, inshallah. And by September 22 to 23 naman po, inimbitata PCID, tawag sa Philippine International Convention Center, at tawag ka Philippine Center for Islam and Democracy. Tawag ka niya ba sa PCID and the Asian Society Philippines or ASP. Dito sa activity po nila na 2017 Asian Conference on Peace and the Prevention of Violent Extremism. So, inshallah na very essential din po itong activity natin especially nowadays na as we all know very rampant na po itong tinatawag nating extremism and hopefully, inshallah, na may share din po natin kung ano yung mga inputs na i-share at tatalakayin po during this conference on September 22 to 23, 2017. And alhamdulillah, it will be attended. This will be attended by our deputy at tawag tatluti man so BOD chairman si Dr. Safrola MD Patuan and of course together with our executive director na walang iba kundi si Ustad Muhammad Shoaib Yaqub and of course our deputy executive director na walang iba kundi si Engineer Windel Jankaran Wise kanya ni pagka-attend sa niya ba aktiba niya inshallah. And of course, by September 29, 2017 naman, we have itong tinatawag nating Mindanao Annual Membership Meeting and Sustainable Solutions Fair to be conducted by Philippine Business for Social Progress, Guanyaba sa PBSP na at Marco Polo Hotel, Davao City. Inshallah, hopefully na may share din natin kung ano yung mga gagawin at tunggulan nilang dalong niya ba activity inshallah. And of course magkakaroon din na tayo nitong kaininbitata nilang buns na niya ba padalon ba niya regional conference on inclusive and rights-based education by Philippine National Commission for UNESCO on October 4 to 6, 2017. We have lots of activities at upcoming activities inshallah na very essential po siya na may share natin kung ano ba yung ini ka barapanta ginya ba mga baba kanu mga Bangsamoro inshallah. Oras na na lupo kami minuto sa kinalampasin sa alas 11 sa Mapita. Way 30 minutes na lang inshallah na ma-focus man programa tanong. Gaya sa maya mga Bangsamoro na
inshallah na magkapagadabata noon. So, distant operation officer, mana si Harmida Muhammad Pax Kanimbayan, so katitimpuan na distant operation officer no Moro Orphan tawag orphan care program ta no, isa sa mga programang pinamamahalaan po at tawag kapakagulalan sa Moro Development Agency in partnership po sa Insani Yardim of Vakfi at tawag kanya ba so IHH, isang foundation na naka-based po sa bansang Turkey. Bunyabas kani mga babo bapa so makipantagato kanu kabilimba lang kanu mga item matawag ka mga yatim ang mga wata no bang sa Moro siya sa Moro Orphanage Complex. Itong Moro Orphanage Complex po natin ay located po sa Tamuntaka 1 and we have already alhamdulillah we have already 95 Moro orphans and gatinag po na numanan tanong man sa mga yata kanumanan man sa mga wata balimbalan tanong and alhamdulillah na out of that program Moro orphan ataw kaso orphan care program tanong na we have two categories atau kadati man sa kategorya ito yung tinatawag nila na in-house orphans atau kanyaban sa mga item ato bulimbalan siya kanunudok ng Moro Orphanage Complex and we have itong tinatawag nating distant orphans kadina niya distant sponsorship program yaba man nam si kanyan bato sa mga item ato lubon silang paggalban kaniina nilan at tawag content pan ang mga pagali nilan uged na alhamdulillah napaka talima bun sila sa tabang ganat kanu orphanage and with that inshallah na makakausap po natin si Sis Harmida Muhammad Pak sa kanin so distant operation officer. Alamin po natin sa kanya kung ano ba itong tinatawag nating distant sponsorship program kasi nyata no usually gakinag kapag adabata no si Ustaza Anisa sa kanin bato sa mudira no Moro Orphanage Complex stidi tanong gakinag ginyaba mga item anya sa mga activities nila. Ngayon naman inshallah mga baba na alamin naman natin kung ano ba itong tinatawag na distant sponsorship program niya man na inshallah na makapagadabata no live through phone call si Harmida Muhammad Pak. Kung sa maya mga na ongoing po ng so mga programs no like itong programa natin na Islansaning Capacities for RH Service Delivery and Advocacy in the Bangsamoro niya ba so pagkalusugang programa ng Bangsamoro Development Agency na in fact itong previous days at mga nepos ba niya agay na naka-undergo nun sa training sa mga midwives no siya sa Amana Birthing Home siya sa Camp Darapanan and inshallah na din sa mga upcoming activity nila dapat ma-settle at dapat ma-fix sa date. Ito yung tinatawag nilang health fair na kung siya sa lakita nung nanyabas so family planning at tawag kanya so campaign antun kanu family planning inshallah hopefully inshallah na makashare tanong sa mga updates tawag ka mga informations dalam kanong tuba upcoming activity tanong inshallah. And of course mambo na speaking of education naman so tahadiriya program tanong na ongoing dun sa maya so kapamangagi ng mga watang siya sa tahadiriya centers so 335 tahadiriya centers tanong across the 6 regional management of Bangsamoro Development Agency mana so BDA Central Mindanao Region na located sa opisina tanong siya sa RH6 Cotabato City particularly siya sa Santos area and of course so Southern Mindanao Region na tawag ka South Min Region na located po yung opisina natin sa General Santos City and we have also sa Zamboanga Peninsula Region, Zamboanga Basilan Region and Davao Region, Ranao Region and also to one Provincial Management Office tanong mana so Sulu Provincial Management Office way mag-closing secular education na niya kaya sa mga elementary yan under the government mga school niya siya sa private and public schools na inshallah na mag-closing mo mamong natawag ka gumraduate mo sa mga watatan mo siya sa Tahderia Centers inshallah. Uy, sa kabalingan ito mga babo-bapa na makapagadabatan ng si Sis Harmida Muhammad Pak magipantag ganun niya babadal ng tanuba niya a distant sponsorship program. Isagay
Isigil siya sa no inanin sa taderiya sa ta na adanad sa gipanin. Ma'am, mayabang sa tahaderiya? Yamadakali ka pang dadalamat kuminsa ka ba mando? Uy, babo. So tahdiriya na bagusal sa kapandadalamat. Naginasok kandadalamat, napakadtabang ka ng mga wata. Takagkataw nilan sa kandrowing, indo kapangolor. Kapyabon sulawas silan. Sabab sa kapagkatalagoy, kapapawd ko, anay kapandadalamat silan. Paano ni kapagkataw nilan? Adong bagusalan no a lesson plan? Uy, babo. Adin bagusalan ng mga guro, a curriculum, pagkilala na Department of Education, indo so tardiya, noong punga na MILF. Mapiyabas na sa tahaderiya. Uy, babo. So kabangagi, nuwata at lulagon, umulin taman sa lima lagun, lalabi ikapyanin o may kaipagugit sa gabandadalamat. Mga wata sa tahaderiya na malamang pagkataw sabab sa kapandadalamat. Ito basan? Siya po pangaging suali ni Hasan. So programa na taderiya na ipinggulalan ng Bangsamoro Development Agency atau ka BDA ando tabang no United Nations Children's Fund atau ka UNICEF ando sa gobyerno ng Australia. Yalon kahanda na ando makanggay kano Bangsamoro awata sumapya ando balansi ay edukasyon. Akat, sa kawon ni di magaga. Maso pag-harvest karman sa fish pan, mayang kasmago. Kanabong yan, malangkas buli ka pagkaslana mga sadako. Sa lulot na patlan, napaka-harvest ka dun. Oh, bunay ba? Uy, sabab kanuin mo, anatawan ko, organic feeding formulation no BDA. So organic feeding formulation nakapad sa community development in conflict-affected areas in Mindanao o CDCAM project na Bangsamoro Development Agency o BDA. Kahanda no programa ikapagtabang sa kapagkapya kanu mga dalpa ang nakatala sa kinambunwa siya sa Mindanao. So BDA CDCAM project na pupunduan no Japan International Cooperation Agency o JICA ndo pagtabangan no mga experts no International Consultant Network Limited o ICNet. Bapa, nagayon din ba sa mga pag-aalitan sa bala? Uway, sabab sa programa no BDA, ang World Food Program na nakadtatagapadasiyan gilbag sa nakatulan. Umani isa na nakatalima sa bagas uliano kinaamon yan kano programa. Alhamdulillah, mapiyagya din to, Bapa. So Bangsamoro Development Agency o BDA under United Nations World Food Program o UNWFP na pinangalan sa Community Empowerment to Food Sufficiency and Environmental Management o SEPSEM. So SEPSEM na ipagtabang sa kapad ang mga programa ng BDA na ukit sa kapagangay sa bagas at binagtuan sa Food for Work and Food for Training. Ana, alam mo na ba? Ang alin, Monera? Ang Bangsamoro Development Plan. Bangsamoro? Di ba para sa mga Muslim lang yan? Hindi para yun sa lahat. Muslim, Kristiyano o lumad ay kasali sa Bangsamoro Development Plan dahil kapag ito ay naimplementa, layunin ng BDP ay makapagbigay ng mga pamamaraan at rekomendasyon tungo sa pag-unlad ng Bangsamoro. Kasama dito ang mga programang pang-ekonomiya, kabuhayan, infrastruktura, serbisyong panlipunan, kapaligiran o likas na yaman, kultura at pamamahala. Dapat pala akong makialam at makibahagi sa Bangsamoro Development Plan. Suportahan ang Bangsamoro Development Plan. Ang bahagi ito ay hatid sa inyo ng Bangsamoro Development Agency o BDA. Ahmad, nakinag ka tudulan sa takdiriya? Hindi nang ba takdiriya ba nan? Ya, ako nakinag na pagkataos na wata sa basa na Arabic do English. Banal. Mapiato dulan ni nan. Dudik na namo. Sa lako sa kasulat, kabilang, bukan drawing, pagkataupan sa mga wata sa kalimpyo sa lawas. Ndo, ibpamando pan sa kanilan, sumapya apalangay. Alhamdulillah. Saan ko ba sa tagdiriya papangagin sa mga wata ko? Di ka muna. Ndo ba siga pakibagid sa makapantay sa namba? Saan sa takdira siyenta ang masikan salkita no? Siya ka, lumutak. Programa na taderiya na ipinggulalan ng Bangsamoro Development Agency atau ka BDA ando tabang no United Nations Children's Fund atau UNICEF ando sa gobyerno ng Australia.
Yalon kahanda nando makenggay kanubang sa moro awata, sumapya ando balansi ay edukasyon. Mga bigyala, lalang o makangguna-guna. Mga kutika ang makanggulalan sa kaisip kalitan lubang sa moro. Makikinig sa butan. Tuntayan. Dumamangya mo sa mga kutika no latest updates. Upcoming activities. No news information. Makapatag sa mga programa no Bangsamoro Development Agency. Siya sa talakayan sa PDA sa Kawang-Kawangan. Talakayan sa PDA sa Kawang-Kawangan. Oras na ng mga Bangsamoro, patpunod 2 ka minutos ikinalampasin sa alas 11 sa Mapita. Yabon ba sa programa tanong a BDA sa Kawang-Kawangan, natawag ka BDA on air. Agatinag mamamo sa 99.0 Voice FM, the new voice of Cotabato. So gunabato mga babu-bapa na makapagadabata no si Sis Harmida Muhammad Taf. Kanin ba niya sukat itimpuan Distant Operation Officer no programa tano orphan care program siya kanu kategory tano distant orphans when sa samayan na makapagadabatan no sa kanin na live through phone call. And of course nasa linya po ng ating komunikasyon si Sis Harmida sa nyanin maana mga babu-bapa na kaludsuan tano doon so kapagadabatan no sa kanin para sa kanu na ba alamin po natin kung ano ba itong tinatawag na distant sponsorship program. Sis, muna siya na assalamualaikum, ahlan wa sahlan sa BDA sa Kawang-Kawangan. Adin na to ka-greet ka muna so mga listeners na go ahead. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapya, mapita, or mauto sa Lucano Langon, mga Bangsamoro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muna siya sis na of course na nginbang inyaba padalon tanong ba niya kaginag tanong bulayab ibadalon ba niya in-house orphans sa gunaman na niya na makaid sa luka nangin ba inyaba padalon ba niya distant sponsorship program. Distant orphan sponsorship payment is labas sa mga allowance ng mga distant orphans agad nila every 6 months. So, kagina datiman kasi categories no orphan adon in-house ko adon distant orphan. Opo. Ibig sabihin na nyaba si kanin so distant orphans tanunan 10 nyaba si kanin sis mga nyaba si kanin. Nyaba mga distant orphans sino ba ito silang yun mga qualifications tawag ka yun kang bidayanin ko padalo na to in-house orphans. So in-house orphans na sila mismo paguli siya sa orphanage. Pero bangagi din sila both English and Arabic. So distant orphans nangyaba sa mga orphans alugon sila paguli mismo sa mga lugar nila. Opo. Ibig sabihin, patalos kasi. Okay, na yun nga, hanggang sa allowance every 6 months para siya sa kapangagi nila. Opo, mashallah. O ibig sabihin sis, na sa kanyan batong, so pagkalaban siya kanong mga inan yan, natawag ka sa mga sulod inan o bibiyagpan. Window niya ba si kanyan natawag ka saan ba ito sila? Saan ba ito sila nagmumula? Tawag ka doon sa mga sila niya mga wata ba niya mga distant orphans ba niya? Kung sa una, so, adon 377 distant orphans So, kapunan to, nagmula siya sa Central Mindanao, adun sa South Mindanao, adun sa Marawi, adun sa Basilan, sa Davao, sa Paladian. Opo, mashallah. Wait.
Ibig sabihin na niya ba sa mga area ato, mga Bangsamoro under the jurisdiction po ng Bangsamoro Development Agency, sa mga under ng mga regional management offices tanong. Uy sis nga ni upcoming activity tanong kanong niya ba? Distant orphan tanong niya. Para kanong mga distant orphans tanong. Go ahead. Uy, sa maya na alhamdulillah kanatuman din sa mga allowance nila para sa January to June 2017. Opo. So, may process na nilangon-langon, mapasad namin na mga last week of September na basta makaingay namin doon sa mga allowance ng mga distant orphans na nyo. Opo. Masya Allah. Wait. Namaso, upcoming activity tanong, which is itong distribution ng allowances nung nitong mga distant orphans na ito, na kung saan ga-receive nila monthly ito siya sis pero pan-disburse kanin sa kanyan every 6 months of so, the year. Monthly, adin allowance agad nila 1,500. Pero, yung kapag hindi sa kanila na every 6 months. Masya Allah. Ito bang mga distant orphans natin na ito sis, kagaya din ba nitong mga in-house orphans sa pamangagi sila? Oo. Nag-aaral din yung mga distant orphans natin. Kaya nga sila binibigyan ng allowance is para dun sa pag-aaral nila. Kaya pag binibigay namin yung allowance nila, pinukuha namin yung photocopy ng ID nila at yung card nila para katibayan na nag-aaral talaga sila. Ibig sabihin, nakabuludot nila sa niya mo mga qualifications? Oo, meron tayong mga requirements para sa pag-apply nila. Yun yung mga requirements sa to sis and of course so qualifications. Sana to kasi baba sana ba makikinag qualified na baka willing sila na ikuha na iwatan yan paludupan ka na niya ba programa. Una yung qualification para sa pag-apply ng distant orphans is dapat nasa edad na 7 to 12 years old. 7 to 12, opo. Dapat orphans din siya, either namatay yung both parents niya o di kaya yung papa niya ang namatay. Pero pag yung nanay nila ang namatay, hindi yun siya qualified. Hindi yun siya qualified. Opo, mashallah, syukran sa information na niya sis. Anyway, any parting message para ka ng mga listeners na go ahead? Para sa mga listeners o di para din sa kanong mga yating mga na sana magpakabait sila, huwag nilang sayangin yung ng mga brothers natin from Turkey kasi alhamdulillah kasi merong tumutulong sa atin is malaking tulong na din para sa mga yatim natin. Opo, Syukran na po na sis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mga bityala, lalan o makangguna-guna. Mga kutiga ang makanggulalan sa kaysa tukainitan o Bangsamoro. Makikita sa buta. Tuntayan, dumamag mo sa mga kutiga no latest updates, upcoming activities, news, information, makapatag sa mga programa no Bangsamoro Development Agency. Siya sa talakayan sa BDA sa Kawang-Kawangan. Talakayan sa BDA sa Kawang-Kawangan. Oras na ng mga Bangsamoro, patpundusiyaw kami nuto si kinalampasin sa lasunsi sa Magan Moto. May nakapagadabata na ba ito si Sis Harmida Muhammad at sa kanyang timpuan ng salbigan kanya ba distant sponsorship. Patawag kasi mga distant orphans yun nga po, natukoy niya kanina na itong mga distant orphans natin ay nagmumula po sa iba't ibang regional management offices ng Bangsamoro Development Agency. Nasabi niya kanina, we have sa Central Mindanao Region, South Min Region, Zamboanga Peninsula Region, and Lupad-Pan ka ng mga regional management office na natukoy din niya na we have 337 distant orphans.
in the Bangsamoro homeland na kung saan ito sila na alhamdulillah na pagka-receive sila sa, although doon po sila nung nakatira kaniina nila natawakan pa ng mga sulod nila na butiyakap sila kanina na alhamdulillah na pagkatalima bun sila sa allowances at allowance ganat orphanage adidipan ka alhamdulillah mga babu-bapan na adin mga maya ang mga opportunity pedu-pedu pagkatabang mga item atau kakanong mga yatim mga wata ni Bangsamoro para bunga continue mamong so kapamangagin nilan so di kaputok so kapamangagin nilan although yun nga po even without the presence of their parents atau their father na alhamdulillah na ka-insure tano ipagkapananalos mun so kapamangagi ng mga wata tano ang mga orphans. Uy, bago tanong kalipatan ng mambo na September 14 2017 sa Glamores to Gutierrez Avenue. Sabi sa Cotabato City na in-invite mo DOH ARM, Department of Health in Autonomous Region in Muslim Mindanao. Anong activity nila nanto Forum for Philippine Plan of Action for Nutrition 2017-2022 na kung saan alhamdulillah na present po natin kung ano ba yung mga plan natin plan of action natin sa Bangsamoro Development Agency when it comes to health kasi as we all know na itong tayo po ay nakikipag tulungan din sa mga line agencies ng Government of the Philippines in promoting health in Bangsamoro homeland. Kaya kaagapay po natin sila tao kagadaga padata nung nilan kanunya ba mga activities nila na ganito po. Oras na mga Bangsamoro na 8 minutos muna sa maya na mag-end na so time tanong sumabat at kasamuntok sa oras tanong sumuntok sa oras no sa latol dugo sa niya ni maana na gagalo ang makapagpagtawatan o kanunya ba agay. Gadays ni na to inshallah na of course makakasama po natin. Makakasama niyo po ako ulit. Dito din po sa 99.0 Voice FM para kanunya ba programa tanong video sa Kawang-Kawangan. Bagutan ng magutaw na of course na salaman tanong sa mga viewers na niya sa Facebook Live na Prime Cotabato. Sa mga viewers from different places. Ada na mga pagalitan niya apang view. Siyabon sa Ingad no Bangsamoro. And of course, ito nga po si Brother Jamil Amidasan. Buhay salam sa lakasan, Brad. And of course, ito marami tayong mga viewers, alhamdulillah. Sila Pretty Heart Queen, Zubaida M. Abidin, Dimba Haini, Nasrifa Aton, Norbin Silungan, Noraima H. Ismail, and of course, meron dito, Abdul Rauf Salday, Resti Abdul, and the rest of our viewers po sa Facebook page ng Prime Cotabato. Salam sa likitan mo. So mga viewers from ganat pa ng Rosalio na Ingad. And of course, mambo sa mga listeners within this Shabon sa Bangsamoro homeland pakikinag ganun nga programa tanong salam sa likitan na lang sa. Syukran po kinapakikinagan kanu niya ba isa oras man niya naka-share namin sila kanu so mga updates regarding kanu mga niya ba upcoming activities, ongoing activities, and previous activities na pakanggulalan ng Bangsamoro Development Agency. May na patsyukuranta ng mambo Bangni kami sa ampon ng humingka adin na dalo namin so maraming kulang na ampon kami no bukat kamamanusya namin and of course na patsyukuranta no so Albalag Foundation Jamia Cotabato so station manager tanong mana si Sir Nash Bangsamoro Talipasan of course yan sa technical side niya na tudwa ka niya very active technician po natin sa technical side si Kuya Jun Alan Fuentes and of course si Kuya Ebs Abang syukran sa lakano
Salamat sa mga taga-data ng sa Bangsamoro Development Agency sa pangunguna po ng ating mahal na Executive Director na walang iba kundi si Ustad Mama Richard Ibiaco. Of course, sa mga taga-padata ng mga volunteers and staff ng Bangsamoro Development Agency na nakikinig din po sila ngayon sa ating programa. Salam sa ligitan ulangon san. Mga babo-bapa, maggato kami, syukran na banal. Sa akin susulit pagaling sa agama Islam, mana si Sis Zuhaira Mangansakan. Syukran, mabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nandito sa PTA sa Kawang-Kawangan, programa ng Bangsamoro Development Agency ang bidelan sa mga programa ng mga kutika ay nasabay ng PDA. Magkinagtanong siya sa The Voice FM 99.0 sa pihitan ng mga radyo tanong PDA sa Kawang-Kawangan. You are listening to 99.0 FM. For a fair, honest, and just information, responsible news, and truthful stories, straight from Cotabato